Hog racers sa Ilocos Sur nanawagan na sana'y makontrol ang pagpasok ng frozen meat sa bansa. Naritong report. Naging malaking hamon sa hog industry ang pagtama ng African swine fever. Ngayong bumabawi ang hog racers, nananatili naman daw ang banta sa kanilang negosyo, ang frozen meat. Malaking effect kasi unang-una si meat vendor hindi na masyadong kumukuha sa amin ng baboy. No? Imbis na noon ay kumukuha sila sa amin ng 10. Ngayon gagawin lang nila 3. No? So malaking effect. Ngunit ilang meat vendors ang nagsabing problema nila ang frozen meat dahil di hamak na mas mura ito kumpara sa inilalako nilang fresh meat. Nakarating na ito sa kaalaman ng Committee on Agriculture ng Sangguniang Panlalawigan. Pero wala raw solusyon kung walang magsusumbong. How could we help them? Kung sila mismo nakakakita, ayaw naman isumbong sa amin at sila naman po natatakot. Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura, nananatiling problema ang frozen meat sa bansa. Hindi sinecheck, hindi tinetest yung mga dumadating. Yun pa rin ang complaint natin sa ating government dahil doon nag-spread yung African swine fever. Payo ng Sinag, maaaring bawasan o kontrolin ang pagpasok ng frozen meat sa bansa upang mabalanse ang local production at importation. Sinegundahan ito ng Hog Racers Association. Anila, sana'y maging prioridad ang lokal na produkto bago tumangkilik ng imported. Ivy Hernando para sa Mornings with GMA Regional TV.